Cut naman, ang mga mahabang board, kagaya nito, kundi kaya maghahati ka ng plywood gamit ang iyong circular saw, kailangan na alalayan natin ang board sa ilalim. Ng ganito. Para kapag kinakat natin yung board, hindi siya magbabind sa gitna. Kapag wala kang suporta, dito malapit sa yung blade. Ang mangyayari, iipit siya at magkakaroon ng kickback. Ganun din, kapag wala kang suporta sa kabilang side, ang mangyayari naman, babagsak siya. Kaya ang mangyayari, masisira yung cut mo sa bandang dulo.